Eh, ayun, nakaupo. Anong pangalan niyo po? Sige po, si Lord. Lakad lang kayo. 131 days. Lapit na naman tapos sa Luzon, sir. Oo, Sa lang, Bicol. pagka namin to, isa na kami. Anong goal? Ang goal namin ay gusto namin malaman ng tao na may forever. Nice! At pangalawa, naniniwala kami na kung mga magulang ay naging karapat-dapat na pinakayan kami ng anak na may tapos sa Diyos. Mahal kami sa rapat ng Diyos para sa tulong. Walang batang bibigis. Yun ang dahil na namin. Narinig mo yung Lord, sabi ni Sir? Okay lang po ba mag-picture tayo, boss? Lord ang pangalan nyo? Ah, Lord. Opo. Lord. Ako, Lord. Nag-register po kayo kailan? Oo. December. Sunday, November kami na... Ako po, picture tayo. Sir, ano po? Lord, tayo ka, anak. Nakita ka? Ay. Yata mo yung pangalan mo nga, napakita ng pangalan mo. Sir, salamat po, sir. Kunin ko number nyo, sir. Kung madaan kayo ng ano, kain tayo sa amin. Dadaanan nyo ako kasi highway lang ako sa Albay. Sa UAS. 09 0969 048 43 48 0969 048 4348. Sige po. Kami actually hindi namin natapos pa. North loop pa lang kami. Page 2 Sir J Cabrera po. Cabrera. Yun. Sige pa. At mo kayo. Sa gabi dahil ang init sa araw. Kanya ko na kanina. Talo nga tayo doon. Siguro nasa Bicol na kayo eh. Basta pag nagawin na kayong Albay, hindi, follow ko naman kayo. Usap-usap tayo. Tapos i-welcome ko kayo sa Legazpi. Apo, pag ganun kami, ikot lang ako, nakita ko kayo eh. Sige po, Ma'am Marlene, thank you. Nice meeting you po, Sir Jay. Plano susunod ay ano naman kami, bike, mga anak ko. Ah, eto, mahilig mag-bike. Hindi ko pa, ngayon ko pa lang siya inaan eh. Ikutin namin ang dito sa bike naman. Sige, Sir Jay ah. Ingat lang, ingat lang. Message lang pag may aberya. Yes, Oo. Thank you. Ingat po, ingat. Branch po, boss. Ano branch po? GMT. JNT ano? Ano ba? Lopez. Ako ang SP ako sa BSL. Bicol. Ako may hawak ng Catanduanes. Ingat ha. Ingat pare.
motorcycle ride from Bicol to Antipolo, Antipolo back to